What's up mga idol? 2024 Adventure Touring Bike in 500cc category. Yan po ang ating feature for today. Marami po nag-request sa atin na i-compare tong dalawang brand na to from Boats Motorcycle. Yan nga po ang 525 DSX at from Bristol Group, ang QJ Motors newest model SRT 600. Aba mga idols, pareho silang maporma. Pareho silang loaded sa features. At syempre, may kanya-kanya silang pros and cons. Syempre pa, meron siyang benefits, meron din siyang disadvantage. Kaya mga idol, samahan ninyo ako at iisa-isayin nating lahat yan. Kayo na po mag-decide ano ang mas pipiliin mong model o brand para sa iyo. Syempre pa, pagdating sa presyo, ang kanilang cash payment, installment, down payment at monthly payment, kasama na rin dito sa ating ibibigay sa inyo. And last January 2024, nasaksihan natin at binigay sa inyo ang review nitong bagong adventure touring bike from QJ Motors. Yan nga po ang SRT 600 mga idol. May mga color choices tayo dito na white, black at red colors. As of today, ang mga units po ay second batch na. Ibig sabihin na sold out na kaagad yung first batch nila. So kung gusto nyo pong bumili ngayon nito, pwede na kayo magpa-reserve sa mga Bristol Group or Bristol Store na malapit po sa inyong area. And mga dostong, dalawang model na to ay from China. So brand po yan at model coming from China. Assemble yan sa kanila. At ito nga po ay available dito sa Pilipinas. Siyempre pa, dinala ng Bristol itong SRT 600 at dinala naman ng Boats Motor. Ito namang bago nilang model na 525 DSX. Ngayon po, titignan natin lahat ng mga equipment, yung mga parts at anong brand na nilagay nila. Anong mas premium at mas matindi ang datingan para sa atin? Siyempre pa, pagdating sa technical features, anong model ba ang mas lamang para dito? Kaya mga idols, napaka-exciting dahil ang presyo po ng SRT 600 ay merong introductory price na 369,900 pesos. Siyempre, pag cash nyo binili yan, meron pang additional yan na LTO sa kanila. No? Of course, pagdating naman po sa ating new Boats Motor na 525 DSX, ang presyo naman po nito ay 380,000 pesos. So, hindi lang sila nagkakalayo pagdating sa presyuhan. Ngayon mga dos, pag binili naman nyo ng cash pay, itong Boats Motors sa 525 DSX, yan po may additional pa na 3 years LTO worth 6,000 pesos. At ang color na available sa kanila dito, meron tayo diyang color gray combination with silver at meron silang white and blue combination. Again, itong ating Boats 525 DSX, kagandahan dyan, may mga available silang unit sa kanilang mga store. Pwede kayo mag-check sa kanilang mga available branches, gaya po sa Caloocan, Tarlac, at sa Cavite. Diyan po kayo pwedeng mag-inquire sa kanila. Pwede nyo i-check yung kanilang mga Facebook page nila mga idol. Message nyo lang sila at PM nyo lang sila dyan. Sigurado pong ma-assist po kaagad kayo. And mga idols, unahin na nating i-check at i-verify anong mas malakas at mas mataas ang engine specs pagdating po sa dalawang model na to. Ano? From QJ Motors, yan nga po ang SRT 600. Again, meron din silang model dito na SRT 800 kung mas prepare nyo mas mataas na displacement. So mga idols, ang total displacement po ng SRT 600 ay 554cc. 4-stroke po ito, 2-cylinder at yan po ay naka 270 degrees crank. Kaya maganda po ang exhaust sound natin dito. 8 valves po ito, double overhead camshaft, liquid cooling, electronic fuel injection, 6-speed transmission, and equipped with assist and sleeper clutch. Pwede nyo lang itong i-start via electric mga idol. Ang kanyang max power, 35 kilowatts at 7,500 RPM or 49 HP yung kanyang max power. Plus maximum 3251 Newton meters at ang kanya namang sukat ang bore by stroke 70.5 by 71.5 mm. Ang kanya namang average top speed 180 km per hour. Aba mga idols, mabilis niyan para sa isang adventure touring bike mga idol. Ano? And of course, i-compare naman natin to sa Boats 525 DSX. Ang kanya namang engine, ang total displacement naman nito ay 494cc. Yan din po ay 2-cylinder, 8 valves, double overhead camshaft at syempre pa naka-liquid cooling, electronic fuel injection at meron tong 6-speed manual transmission, electric start to at equipped din ng assist and sleeper clutch. So, at para sa kanilang max power, yan naman po ay may total na 53.1 HP at 8,500 RPM at max torque 50.5 Newton meters at
7,000 RPM. Ang compression ratio naman ay 11.5 by 1. Ang ating naman top speed para dito ay 184 km/h sa kanilang GPS and umabot ng 199 para naman sa ating display. And tingnan naman natin ang kanilang chassis. Pagdating sa SRT 600 from QJ Motors, ang kanilang ginamit sa front ay naka KYB inverted suspension to. Long suspension, syempre pa, ang ganda rin ng kanyang magiging laruan dito. Personally, na-test natin to at talagang swabe. Ang ganda ng handling niya. Sa likod din, same brand yan, KYB monoshock via swing arm at yan po ay adjustable. Sa ating front suspension ng ating SRT, yan din po ay adjustable mga idol. At for sure mga idol, kahit meron ka bang kasama o passenger, again, mag-enjoy kayong dalawa sa inyong mga rides dahil comfortable. Maganda yung mga suspension na ginamit na lang brand dito. KYB brand mga idol. Yan po ay Japanese suspension company. Ano? Pagdating naman sa ating Bodge Motor 525 DSX, same po sila ng brand na ginamit. KYB suspension din, adjustable para dito sa ating Bodge Motor. At gold color pa dito sa kanilang nilagay. No? Sa likod din, same din na brand yan. KYB suspension via swing arm at adjustable din. So, pareho sila ng kanilang chassis, mga idol, ang ating Bodge at itong ating SRT 600. Well, mga idol, pagdating naman sa ating SRT 600, ang ginamit na stopping power nito, ang front brake ay merong dual pedal disc. Ang kagandahan lang dyan, ang ginamit nila rito, ang brand ay Brembo. So, naka 4 piston yan, caliper niya, Brembo, at yung kanyang master cylinder, mga idol. Siyempre, equipped din to ng ABS or anti-lock braking system. Sa rear brake naman, same din yan, single pedal disc at 1 piston Brembo caliper din ang ginamit. Eto mga idol, medyo lumamang dito si SRT 600 dahil mahal po pagka Brembo yung ginagamit mong caliper, ano, saka yung inyong ginagamit na master cylinder. Talagang may price yung maganda yan. At para dito, napakaganda rin talaga ng stopping power na magagawa natin dahil na rin sa kanyang Brembo calipers na yan. Well mga idols, itong ating SRT 600, pagdating naman sa kanyang wheels, yan po ay naka-spoke and rims na rin. At kanilang ginamit na tire, Metzeler tire yan, tubeless, ang sukat sa harapan, 110/80 by 19 inch. So sa mga idols natin, quality, no? Gold rim yan at syempre lightweight pagka naka-rim and spokes tayo. Sa likod naman, same din yung brand yan, Metzeler tire, tubeless, at yan po ay naka 150/70 by 17 inch. So medyo malapat din yung tires natin, ano? Talagang pag-adventure. Tingnan naman natin ang ating Bodge motorcycle. Braking power, yung front brake niya naka-dual wavy disc din, 310mm. At ang ginamit nilang caliper naman dito ay Nissin caliper with anti-lock braking system. Ang kagandahan po sa Bodge, ang kanilang ABS ay switchable. Pwede natin i-turn off. Plus, sa kanyang rear brake, 240mm wavy disc yan, one pot. Nissin caliper din with ABS yan, mga adults. Ang kagandahan po sa ating 525 DSX, ito equip po ng traction control na switchable din. Pwede mo ring i-turn off. At dyan po lumamang ang Bodge 525 dahil ang SRT 600 ay walang equip na traction control. Ang sukat naman ng harapan na gulong, 110/80 by 19 inch, tubeless din to. Rim and spoke din, Metzeler Tourance din yung kanyang ginamit na brand. Same sila ng ating SRT. No? Pagdating sa likuran ng sukat, 150/70 by 17 inch, tubeless din yan. At same sila ng ginamit na brand mga idol. Metzeler yan, Tourance. Yan po ay German brand. Quality po yan. Pagdating naman sa ating wheelbase ng sukat ng SRT, 1,505mm ang kanyang sukat. Talagang may kalakihan to at mataas po siyang tignan. At sa ground clearance naman, 220mm yung kanyang ground clearance. Mataas po. At maganda yan, lalo kung meron tayong mga off-road na rides natin. Ano, perfect kasi mataas yung kanyang ground clearance. Dito naman sa ating bigat, ang total weight po, included na yung ating gas at yung oil, 235 kg. So mabigat po talaga ang ating SRT 600. Split type din yung kanyang upuan. So pwede rin tayo magsama ng ating passenger dyan. At ang seat height po ng SRT 600 ay 825mm. Aba mga idol, sinubukan po nating i-ride to
at itinest ride natin yan, talagang mataas siya, no? Tingkayad tayo dito. Pero perfect naman, talagang swabe ang ating naging experience. Ang fuel capacity naman ng ating SRT ay 19.5 liters. Marami tayong may kakargang gasolina, no? Almost 20 liters na yan. At ang kanya namang average fuel consumption, 20 to 22 km per liter. Dahil na rin siya, syempre, naka 270 degrees crank yan, asahan na natin mas malakas. And para naman sa Bosch 525 DSX mga idol, check naman natin yung kanyang pinaka-dimension. Ang wheelbase sa sukat ito, 1,456 mm. Kaya makikita nyo, mas malaking tignan talaga si SRT 600 dito. Ground clearance naman, 200 mm. So mas mababa ng konti ito, 220 si SRT. At para sa kanyang dry weight, magaan po ito, 196 kg. At pag nilagyan naman ito ng gas and oil, aabot ito ng 206 kg. Ano? Mas magaan pa rin talaga. Kaya mas malakas yung power nito, yung kanyang pinakamismong max power. At sa kanyang upuan, naka 2-piece seat to. Siyempre pa maganda rin yung kanyang design, quality din yan. At siyempre maintenance free, 12 volts 10 amperes yung kanilang ginamit na battery dito. Meron din yung small compartment sa gilid, pwede natin ilagay yung ating ORCR dyan o yung ating manual booklet. So mga idols, komportable naman tayo dito kahit sinakyan natin to. Ang seat height dito mas mababa, 810 mm. At si Idol from Bosch Motors po siya, ang height na 5'3", ano? Konting-konti lang yung tingkayad niya. So to mas perfect to sa mga average Filipino rider na may sukat lang na 5'4", 5'5", mas abot na abot mo po ito mga idols. Ako nga 5'6" eh. Saktong-sakto talaga itong 525 DSX na to. Kaya mga idol, pagdating naman po sa ating pinakagasolina ng Bosch 525 DSX, ang kanyang total capacity 18 liters. So again, mas marami na may kakarga kay SRT 19.5. At para naman po dito sa kanyang fuel consumption, dahil ito ay naka 2-cylinder, parallel twin to, ang kanyang fuel consumption 26.4 km per liter. So mas matipid po sa gas consumption ang 525 DSX. So mas maganda yung kanyang mileage mga idols. At marayo-layo na yung mararating natin dyan. Maybe total niya nasa 475 km bago ito maubos yung ating gas na nakakarga natin dyan. Siyempre pa yung kanyang mga handlebar upright yung position at yung kanyang lever, yan din po ay meron ding adjustable. Plus yung mga switches and buttons, napakasimple lang din. Hindi siya mahirap. Meron tong passing switch, may hazard lights, and switches and buttons para naman i-turn off yung inyong ABS. So switchable ABS yan at switchable din yung ating traction control dito. Kaya mga idols, makikita nyo talagang easy to use to. Adjustable din manually yung kanyang windscreen. Two-way yan. Pwede nyo itaas ng mas mataas, pwede nyo ibaba. Depende po sa preference ng mga riders yan. Pero perfect na rin kasi sakto lang din yung kanyang mismong windscreen na yan. Protection natin yan, lalo na kung malakas yung hangin at nasa expressway tayo. So hindi tayo masyadong may stress dyan. And napakasimple lang din ang kanyang susian. Naka ignition key with lock. So secure din naman po ang ating motor na to. Plus, ang laki ng ating display para dito sa ating Bosch motor. Kita naman po ninyo, colored pa, saka talagang very informative. Nandyan na rin lahat yung mga information natin, speedometer, fuel gauge, yung ating gear indicator, at meron din tong tire pressure monitoring. So makikita nyo dyan kung ano na yung pressure ng inyong gulong sa harap at likod, plus syempre yung indicator ng traction control at yung ABS, lalo na kung naka-switch off yan. At syempre yung mga temperature natin, yung clock, yan po yung kagandahan dito sa ating Bosch motorcycle na to. Plus, meron din tong equipped na riding modes para dito sa ating Bosch 525 DSX. Dalawa yan, Eco mode or Sport mode. Siyempre, pag naka-sport mode ka, mas malakas kumonsumo ng gas yan. At ang kagandahan din, all LED ang mga ilaw nito. From daytime running light niya, LED yan, yung ating headlight, yung ating low beam and high beam, at yung ating mga signal indicators. Talagang maporma siya, malakas yung ilaw, at visible yan. At ang kagandahan dito sa ating model na to, meron pa siyang extra light na yan, yung MDL, may auxiliary lights tayong built-in. So, hindi na kayo maggalagay at bibili pa niyan. So, nakakatipid pa kayo. Pagdating naman sa tail light, syempre napaka-forma rin yung brake light natin sa likuran at LED rin ang mga ilaw na to. Very visible tayo sa daan, especially pag may nakasunod sa atin. Kita naman yun po yung napaka-forma ng kanyang signal light, di ba? Mga idols, ang kagandahan din sa model na to, meron na rin tong side pannier frame, top box frame, at of course yung ating hand cover. Yun po yung mga kagandahan dyan. At
perfect din dahil affordable yung presyo nito. 380,000 ang LTO nito plus 6,000, 386 pag cash. Pag installment naman, minimum down payment 106,000, 24 months 17,810, 36 months 13,590 at rebate na 200 pesos. Aba mga idol, sa presyo na to talagang marami na siyang nakalagay na features. Siyempre meron tong ABS, sleeper clutch at traction control, switchable pa yan. Mga idol, ito po namang ating SRT 600. Pagdating naman po sa kanyang mga features, kasi siyempre itong kanyang handlebar, meron na rin tong hand cover, para talagang protection din natin lalo na kung nag-off-road tayo. Adjustable din yung mga levers nito. Kagandahan dyan, meron ding equipped na pass switch at meron din tong hazard switch mga idol. And for sure, relax din yung ating rides para dito dahil na rin sa kanyang upright riding position natin. Plus yung mga switches and buttons, meron pa yung backlight At sa right handlebar, ang ginamit nilang caliper dyan ay Brembo mga idols. Kaya talagang premium quality. Siyempre pa, mahal po pag Brembo talaga yan. Siyempre, andito rin yung ating hazard light dito sa right handlebar natin. At yung ating on and off switch para sa ating engine. Mga idols, yung ating susiyan dito, naka-ordinary key lang din to. Siyempre, ito po, meron ding lock yan. Talagang secure din. Plus, pagdating po sa adventure category, usually talagang merong mga equipped na mga USB charger yan. Ready na yan. USB Type A na yan. Pwede natin gamitin at i-charge yung ating cellphone. Kailangan nyo lang bumili ng inyong cellphone holder. So sa ating 525 DSX, meron din siyang USB Type ready dyan. Pagdating naman sa instrument display ng ating SRT 600, yan po, colored siya. Visible din yung mga information at nakita naman po ninyo, meron siyang gear indicator, magkabilang gilid yung kanyang RPM, plus yung ating speedometer, clock, may tire pressure monitoring din siya. At mga idol, siyempre, pagdating naman sa kanyang ilaw, all LED rin po mga ilaw na itong ating SRT 600. From yung kanyang headlight, yung daytime running light niya at yung mga signal light niya, including na rin yung pinaka-tail light, yung park light niya. Again, mga idol, lahat po yan LED, Kaya talagang quality to. Meron ditong equipped na side pannier. So, pwede na tayong may frame na yan, ready na yan, lalagyan nyo na ng mga box ninyo. Top box frame, meron na rin to. Engine cover. So, yan po yung mga accessories na nakalagay sa kanya. So, again, mga idols, kayo na po ang bahalang mag-final decision. Ano ba yung mas prepare ninyo? Ano yung mas higit sa inyo para dito sa dalawang bagong model na to? Perfect naman po lahat yung mga kanilang nilagay na mga specs and features nito. Pagdating naman sa presyo, SRP ng SRT 600 ay 369,900. Ang kanyang total down payment, 115,557. Monthly payment naman, 24 months, 17,509. At 36 months, 13,399 pesos. Mga idol, talagang ang hirap pong pumili pag lalo na't ganito katindi yung mga specs nila. Pero yun nga, pagdating sa kanilang tech features, lumamang si 525 DSX kasi nga meron siyang switchable na traction control system dyan. Maganda kasing features na yan, safety yan mga idol. At syempre, para naman sa ating mga parts, lumamang naman si SRT 600 kasi nga Brembo yung ginamit nilang mga disc brake dyan at yung ating caliper. Mga idol, siya po yung ating feature sa inyo. Sana nagustuhan nyo. Mag-leave po kayo ng comment. At again mga idol, salamat sa inyong suporta. Ride po sa inyong lahat at ciao.